Magpasalamat ka kay Papa Jesus. Papa Jesus, thank you. Basta 2 buwan, uminom ka lang ng healing water, nakalakad ka. Pero Every time na mag-bless ko kayo. anytime. Kasi 1 month may sinasabi ko ay wala pa ng buwan yun. Basta hanggang hindi pa ako nagpapalit ng healing water, may visa pa yun. Yun yung lagi ko. Tapos bigla ka nakalakad. After 2 months. Tapos babae may sakit. Tapos pumunta ka rito, ang ipapagamot mo, Yung sa kidney stones ko. kidney stone na lang. Gallstones. Gallstones. Yun nga, yung Paano ka nakalakad sa healing water? Kunyari, uminom ka ngayon. Gabi naman tayong nag-healing water. Taga saan ka ba ulit? taga Carla. Tarlac. Every time na mag-ibig. Hindi, paano mo yung napanood? Alimbawa, hindi ka pa nakapano sa akin. Sa isang ninang ko eh, naka-live. Meron dati na albularyo yun na iba, hindi siya ako ande. Ano? Meron ko dati po sa Facebook yun na napapanood yun, meron nag-inom water. Oo. Tapos yun nga siguro ako Tapos uminom ka lang sa healing water ko. Oo, ninang ko yung nagsabi eh, na-try ko eh. Tapos nakalakad ka After 2 months. after 2 months. Dami ko nang pinuntang albularyo. Para ikaw, tapos ngayon, kaya ka lang pumunta rito dahil nabalita mo pupunta sila. Napaparoon ko ngayon dito sa Nanay mo siya, di ba? Tita. Siya talaga magpapagamot. Sumama ka lang. Eh, nasa lubong namin. Nakalakad ka na pala. Pag ano, Kaso babae ito eh. babae. Babae. Tingnan mo, babae. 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 Tingnan mo. Higpitan ko, higpit ha. Diba, naigpit na. Tingnan mo ha, sasadyain ko. Lalaki. O, mahina. Bumabalik. Lalaki. O, di ba nawawala? Ganyan pa rin yung push ko ha. Babae. aray, O, babae ka na to. Baka nung may mga naiingit na sa'yo. Paspas. Hindi, nakalakad na daw siya sa inang water eh. O, paspas. Lahat yan. Linisin mo, seryosohin mo yan. Kasi nakalakad ka na sa healing water, baka pagkakataon mo na yan. Maraming salamat kay Papa Jesus. Pinalakad ka niya. Ilat. Tapos may pamahal na message doon sa live ko eh. Sa healing water daw, nakalakad na siya after 2 months. Nawala daw sakit niya. Kakainin niya lang ng healing water. Hindi ko na tatambahan yung healing water ko. Wala na tayong healing water sa Alipin Jesus Nazareno. Nasa Alipin Ama Jesus Nazareno. Sa Alipin Ama Jesus Nazareno. Dati Alipin Jesus Nazareno. Hindi na ako nag-healing water doon. Dito na ako sa bago sa Alipin Ama Jesus Nazareno. Pero nag-a-announce ako doon pag may healing water ako doon sa Alipin Ama Jesus Nazareno. Minsan nag-ano ako, nag-video lang ako ng 2 minutes. Nasabi ko, may healing water tayo sa darating na linggo. Gano'n. Hindi na ako magla-live. Sabi ko dito na ako magla-live sa healing water. Itong babae nito, ang buhok nito, mahaba pa sa Unite. Oh, mga katamtama lang, hindi siya maikli, hindi rin siya mahaba. Payat. Hindi ko pa nga sinasabi, nung nakamukit ako eh. Kaya po. Wala na, sinasabi mo ng payat eh. Oh, katamtaman ng katawan. Oh, hindi to payat, pero katamtaman lang. Iba yung payat, pag pinayat, galang sa iyo. Nandito yung, ay, mas mahabang book na sa akin. Nga hanggang dito. Depende sa likuran kung gano'n pa kalapa, kung may gano'n pa siyang buhok. Kasi buhok, hindi naman minsan pantay pagkagupit, minsan may pag gano'n, pagka-victory. Okay, ano pakiramdam? May ginahawa na. Sakit niya sa spiritual niya, Nay. Wala pa tong gano'ng sakit, Nay. Check mo nga magnetic ko, yung sakit niya sa physical niya. I-release mo nga muna lahat. Ano yan? Mainit sumasakit. Naku, meron siyang malalang sakit. Kailangan magamot ng medisina. Ito, gumagana. Sumasakit? Nawala? medyo. O nawala na. Tuloy mo. Ano yung Kung ano, matindi niya sakit. Kasi ito, pag nakalapag ito rito, pag sumasakit ang umiinit ito, totoo may sakit ka sa physical mong katawan. Nakikita to ng ay, pwedeng makita ng medisina, pwedeng nasisedyoan ng masamang espiritu, hindi makita. Bubuksan siya para makita ng medisina. Pag pumunta siya sa medisina, maticheck yung totoo niyang sakit. Pwede na siya magpagamot.
Pares kami up to ano. Tapos magagamot yun ng medisina. Siyempre, ma-open yun. Makikita nila kung anong dapat gawin. Trabaho nila yun. Fitness ko. Saka yung operasyon natin sa puwet. No, release mo pa pala yung sakit mo. Picture ang body ha. Yung sasakyan. Bukas. Plate number. Para, ano, ayaw ng mga driver kung anong plate number nila. Dito na po yung kasi dati, balik po yung pagbago sa Bigyan mo kay Pusinda. Opo, sinabi ko na. Oh. Wala na siya, no? O, tumingala ka na. Wala na siya sakit na eh. Pero, check natin. Mas maganda, pa-check ka doon sa, medisina. Para sa sakit niya doon sa... Kasi yung sakit niya dyan sa pet, patubo-tubo yan. Gagaling, tutubo, gagaling, gagaling, tutubo, gagaling, tutubo. Wala na kapaguran yan. Sunod, mabubutas na yung pet niya dyan. Tubo, butas, tubo, butas. Ilit na mata. Ano paramdam mo ngayon? Minawa, di ba? Ayaw ko sabihin yung nagagalit sa'yo, pero kilala mo siya. Kilala mo yan daw yung Hindi ko alam. Mabuti, gumaling ka sa healing water. Kaya wala na akong gano'n natanggal kasi tinanggal na ng tubig eh. Kinilinsing ko lang siya sa physical. Oh, sa kaiskip. Oo. Sige, mamaya na yan. Kaya, alive na sa charge. Thank you. Thank you po. Kay Papa Jesus. Gumaling na pala siya sa healing water. Bye-bye. May marites sa kanya.